Hello everyone, it's me Aryan Cuba and welcome to my first ever vlog here in YouTube channel. So gagawa tayo ng DIY homemade mango ice cream. So tatlo lang yung ingredients natin like mangga, Nestle all-purpose cream, and the last is Jersey condensed creamer. So anim yung flavor ng condensed creamer natin. Like chocolate, buko pandan, vanilla, melon, ube, and last the mango. So, let's get started! First, bago tayo gumawa ng ice cream, dapat yung all-purpose cream natin ay matigas. So, binabad namin siya for overnight sa ref para yung pag nilagay ulit natin sa ref ay madali nang tumigas at magmukha talaga siyang ice cream. So, gugupitin na natin. Tapos, ilalagay natin siya sa lalagyan. Yan, dapat ganito yung ating all-purpose cream. Ito na yung tatlong cream, tapos yung iba hindi pa masyadong matigas. Pero okay lang kasi ibabalik ulit natin siya sa ref. Second, ito namang condensed creamer, ihalo natin siya sa all-purpose cream. Ito yung texture niya at ito din ang pinakamagandang variant na condensed kasi mango flavor na siya. Kesa bibili pa tayo ng mangga para ilalagay natin sa ice cream, edi bumili na lang tayo ng condensed na flavor ay mango. Ihalo na natin siya sa all-purpose cream at lalagyan mo muna natin ng konting condensed. Tapos, haluin ng maayos. So, lalahati na natin yung condense. Lalagyan natin siya sa all-purpose cream. At dahil napuno yung container, nilipat namin siya sa ibang lalagyan. Third step, hahatiin natin yung mangga para ihalo sa all-purpose cream and for toppings. So, nilagay na natin yung mangga sa all-purpose cream. Then, mix again. Slice ulit natin yung isang mangga para sa toppings.
Ilalagay na natin sa ibabaw yung in-slice nating mangga. Tapos na yung ginawa nating ice cream. So, tatakpan na lang natin. Ito na yung final look na ginawa nating ice cream. Tapos, ilalagay na natin siya sa ref. Hours later. Ito na yung homemade mango ice cream natin. Napakadali lang niyang gawin at matipid pa. So, try nyo na din mga sis. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye.